I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can. Hello po, magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa lahat. Ang topic po natin ngayon is how to make a Gmail account and a YouTube channel. Okay, para po sa lahat-lahat po ng gustong makaalam ng ganitong video. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, we're bursting through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me smooth. Our love is like a summer's day, hot and endless in a This magic is way. how to make your YouTube account. Of course, first you have to go to the Gmail. You need to make your own account in a Google. Create account. This is only for new, okay? If you have already, you do not need to make this step. If you have a Gmail, okay? Okay, your birthday, of course, and your year. Okay. Choose your Gmail address, okay? Like that. So, magiging Queen Cute Maganda at gmail.com na siya. Okay. Your password, of course. Queen Cute 14. Ito po yung mga wala pang Gmail, okay? Step by step po tayo. And then, may phone number. Yes, I'm in. Ayun na, nagano na siya. Automatic na po yun yung verification po ng Google. I agree. Depende po sa iyo kung gusto nyo pang ano. Ayan na po si Queen Cute. Ayun na. May Queen Cute na po siya. Ayan na siya. So, may Gmail account ka na. Ngayon, pupunta ka na po sa YouTube. Pipiliin mo po, syempre, yung bago mong account. Okay. Nasa na yung Queen Cute Maganda? Ito po siya. So, bago pa lang po yan. Ngayon, your channel, okay? Your channel. Use YouTube as Queen Cute Maganda. Or, depende po sa iyo yun kung anong gusto mo pong maging pangalan po ng channel nyo. So, ito na yung nailagay ko. Depende na po sa iyo yan. And then, create a channel. So, may YouTube channel ka na. And then, ngayon, syempre wala pa. Ang mangyari dyan, wala ka pang history kasi bago pa lang, di ba? Ngayon, pupunta ka na sa gallery mo. Kung anong gusto mo, for example, na i-upload or anything else, di ba? So, for example, TikTok videos ko. Ito. Ngayon, pwede mo na po siyang i-share sa YouTube channel mo po. Ayan na siya. Oh my gosh. And then, yan po Queen Cute Maganda.
So, ito po yung ano yun. Ang pangalan kasi ng TikTok na to ay In Love with a Criminal. Okay? But don't be in love with a criminal, okay? Muntanga lang yung ano eh. Yung tawa eh, no? Okay? Nasa sayo na po yun. Ayun. Kung gusto mo po siyang lagyan ng location, kunwari nandito ka sa Saudi, Saudi Arabia mo siya. Or anything else. Okay? Depende na po sa yun. Para kung gusto mo naman po ng magandang thumbnail, kung saan mo gustong magano. Ayan. Pwede mo po siyang i-play. And then, para yan na yung magiging thumbnail. Yan. Kung wala ka pong YT Studio, no? Ayan na siya, mag-upload na siya, and then makikita mo na po yan. Ayun po yung first videos mo for your YouTube account. Okay po? Thank you. Yun lang po. Maraming salamat po sa panonood. Ayan na. Basta mag-upload na po yan, okay? Thank you. Ayan na, ready to watch na siya. Okay. So, ayun na siya. Ngayon, pwede mo na po siyang anuhin. Ayun na po siya. Pwede mo na panoorin yung video mo. Yun. Okay? Ayun. Thank you po sa panonood. Maraming salamat. Hello, I'm back again. Sana po may natutunan kayo sa video ko. And sana po, don't forget to subscribe and watch everything of my videos. Thank you po to notify and click the bell.